Magandang buhay mga ka-agri! At nagbabalik pong muli ang inyong paboritong agriculture television show, ito ang Agri-TV Central Luzon. Ako po si Ernest Payawal at ngayong araw ay puntahan natin ang isang farm mula sa Pulilan, Bulacan na ang dala ay kasiyahan sa mga magsasakang bumibisita sa kanila. Alamin din natin ang ilan sa mga pwede nating maibaon na kaalaman mula sa Maryland Farm. Huwag po kayong bibitaw at ihanda ang sarili at ma-relax sa inyong mapapanood dito po sa ating programang Agri-TV Central Luzon. Mula sa akadema tungong agriculture, mula sa kasiyahan ng pamilya hanggang sa kapakinabangan ng mga magsasaka, ganyan maituturing ang Maryland Farm mula sa Pulilan, Bulacan, na pagmamay-ari ni Ginoong Giancarlo Castillo. Hindi man namulat sa pagsasaka, ay nakita naman ang malaking epekto nito sa kanilang kabuhayan. Ako ay graduate ng BS Commerce, Major in Business Administration. Sa UST, sa University of Santo Tomas ako graduate. Actually, nag-take din ako ng masteral sa UST, pero hindi ko siya natapos kasi yun na yung nag-start ako mag-manage ng family business namin. Actually, ako yung nag-ano kasi noon it's a school. From kinder hanggang college, meron kaming programs from DepEd, and then meron din kami mga TESDA programs dun sa school. Nandun pa kami sa school, nagli-lean towards agriculture na ako. Pero 2015, yun nga, yung asawa ko, sinabi niya, Dad, gusto ko ng fresh eggs. Na ganyan. So, bumili kami ng manok para makakuha kami ng fresh eggs every day. And then, nung sinabi niya, Dad, gusto ko din ng fresh milk. So, ang ginawa ko, bumili ako ng baka. Kaya lang, doon ko nakita na kailangan ko pala munang mag-aral bago ako mag-venture into something. Kasi, yung nabili naming baka is not a dairy type. So, hindi kami makakakuha ng milk doon sa baka. It's a meat type. So wala talagang milk na makukuha. Isang sikat na resort ang Maryland noong 90s. At sa katagalan, imbes na isara ay ginawang farm at training center. Actually, Maryland, nagsimula ito nung pang 90s. This property was acquired in the 80s by my late grandmother, no. Yun yung ano. And then resort kasi siya dati. This is a well-known resort in the 90s. Malaki. We have dalawang giant pool, we have one private pool, and we have one kiddie pool. No? Dati sikat na sikat yung Maryland. So parang ang nag-isip kasi ng pangalan ng Maryland, mami ko yung nag-isip eh. So ang na-close down siya when my grandfather died in 2010. So, nung namatay yung lolo ko ng 2010, nasara na tong Maryland. Pero nung ginawa naming farm, we still use the same name kasi masiyahin masiyahin ng mga tao. We are happy to serve, to teach. Dito na nagkaroon ng interes si Sir Gian na mag-aral sa agrikultura sa tulong ng Department of Agriculture sa mga isinasagawang mga pagsasanay nito. Pandemic yun, 2020. Nag-training kami, yung TOT on inbred rice production and farm mechanization. Lock-in, bawal kaming mag-swab test muna kami. During that time, nakita ko na yung opportunity kasi doon diniscuss, yung farm nyo, pwede siyang maging learning site for agriculture. Kaya lang, of course, bago kami magturo, kailangan meron kaming knowledge. So I attended a lot of trainings ng DA, ATI. Ang dami kong iba-ibang klaseng training. Meron sa livestock, meron sa crops, meron on sa pagdinegosyo. Although that's my background, kaya madalas doon ako nakukuha as RP. Dito nila napagdesisyonan na mag-apply bilang isang learning site for agriculture upang maging tulay na rin sa mga magsasakang nais matuto pa sa pagsasaka.
Doon nag-start yung ano namin. So, pero 5 years ang validity ng learning site for agriculture accreditation. Hindi natapos yung 5 years, nag-upgrade na kami into extension service provider. So parang level up siya kasi LSA 1, LSA 2, and then extension service provider. So nag-upgrade kami. December 2024, we were accredited by ATI Region 3 as one of the extension service provider ng ATI. Ang pagkaing pangpamilya sa una ay naging pagkaing available para sa lahat ang kanilang mga produce sa farm. So ang ginawa namin, kami na lang yung nagtanim ng sarili naming pagkain. Kami na lang yung nagtanim ng organic. Organic din yung ginagamit namin. Hindi kami gumagamit ng mga chemical fertilizers or yung mga inorganic fertilizers, no. So hindi kami gumagamit ng mga ganon, or organic lahat. So basically, we make sure na safe yung kinakain namin. Kaya lang sumobra dahil syempre malaki yung ano namin, malaki yung aming production area. So nakakapagbenta na ngayon kami. Sa labas ng mga sobra namin na produce. Kaya lang itong mga especially last year, no, ang dami naming events kasi nag-venture na rin kami. Since ang farm namin ay merong events place, nag-venture na rin kami into catering services. So, yung mga events namin, halimbawa yung mga ATI, nandito sila for 3 to 5 days, kami na yung nagki-cater sa kanila. Hindi na kami naglalabas. Doon na lang namin ginagamit sa catering. So, ang kinukuha na lang namin sa labas are yung mga yung mga pang upland vegetables like mga carrots, broccoli, cabbages. Yun na lang yung mga inaano namin sa labas. Pero yun nga, ngayon meron na rin kaming greenhouse. So meron na kaming mga lettuce, meron na kaming mga spinach na gino-grow namin doon sa greenhouse. Maliban sa mga pagsasanay, ay natulungan din sila ng DA sa pagbibigay ng mga pasilidad tulad ng greenhouse at iba't ibang mga commodities na kanilang inaalagaan ngayon. Ang produce namin dito sa farm, meron kaming mga crops, meron kaming mga livestock, meron tayong orchard, no. Yung aming pinagmamalaki na centennial na centennial mango tree, kung gaano ka yan. Siguro kailangan mga 4 na tao para mayakap nyo yung isang puno ng mangga. Sa oportunidad na bumukas sa kanilang buhay dahil sa agrikultura, naging advokasya na nila ang makatulong sa kapwa sa larangan ding ito. Nandun yung parang pinaghalong passion ko. May passion for agriculture and may passion for teaching. So basically, this becomes now an advocacy. An advocacy na makatulong ka, ma-share mo yung kaalaman mo. Ang courses namin dito sa farm namin ay, kasi accredited din kami ng TESDA, no, dito. We have 13 qualifications or programs na ino-offer namin. Pero 3 lang doon yung agriculture. We have yung pinaka kumbaga parang flagship program namin was yung Organic Agriculture Production, NC2. We also have Agro-Entrepreneurship, NC2, and Agricultural Crops Production, NC2. So yun yung 3 programs. Isa sa mga naging panghihinayang ni Sir Gian ay ang hindi niya pagkuha ng kursong agrikultura. Pero ang sabi nga nila, ang lahat ng bagay ay may tamang dahilan. Yun ang sinasabi ko. Kung meron akong isang regret is bakit hindi BS Agriculture ang kinuha ko nung college ako? Bakit ako nag-commerce sa UST? Kasi our school was located at Bukawe, Bulacan. So malapit kami. Yung proximity namin sa Manila ang lapit. Ang mga nagka-career talk sa school namin was mga schools from Metro Manila. So walang agricultural school na nag-talk sa amin. I didn't know that BS Agriculture then existed. Hindi ko alam na meron palang ganong course. Kung meron, siguro yun yung
tinake ko na course. May payo naman si Sir Gian para sa mga magsasaka. Keep the fire burning. Yung passion nila for farming, for agriculture, yun yung gusto kong maano nila na, and then ipasa din nila. And kung sakasakali na sila ay naging okay dahil sa sabihin gumanda yung estado ng kanilang buhay dahil sa natutunan nila, for example sa agriculture or sa farming, ang i-advise ko naman is pay it forward. Tumulong ka din. Kaya malaki ang pasasalamat ni Sir Gian sa mga tumulong sa kanya upang lumalim ang kamalayan sa agrikultura. Gusto kong magpasalamat doon sa mga merong mga national government agencies, merong mga LGUs, municipal and provincial LGUs, merong mga ang dami, sa dami merong mga mga NGOs, no. Gusto kong magpasalamat doon sa mga tumulong sa amin para marating yung narating namin. Gusto kong magpasalamat sa tulong kasi hindi naman tumitigil yung pagtulong nila, hindi naman tumitigil. Kaya nga ang tawag ko sa kanila are partners. Katulad ng pangalan nitong Maryland, sinisiguro nila na sa paglabas ng mga bumibisita dito ay tangan-tangan nila ang galak sa kanilang mga puso, bunga ng kaalaman at diskarte sa pagsasakang kanilang natutunan dito. Ang Maryland Integrated Farm and Training Center, sa agriculture, may future.